O pwede. Pera Wa- na pa- natin dito para pag ano. Sardinas na lang yung ano natin ulam magkaka-interest dyan kasi pag sili ubos ang dahon. Sardinas talaga ng sili. Oh. Mamumunga lang ng sili yung sardinas. Ay, hindi kita ng picture namin. Nagwawalis ka pala dyan. Andun na sa messenger mo. Reklamo yun si Ann. Inano ko na. Ano yung walis? Walis ako to. Ang ganda na kaya. Ayun, ang dami niyo pang ano ho, tatanim. Dito naman tayo magtatanim. Kunin mo na kaya to. Ay, tapukunin ko muna. Saan kayo magtatanim ng halaman dun? Doon, dami na oh. Yung suyo. Ito ba ito? Itong ano? Dito mo na ibuhos yan namin, slow pa pala yun. Saan ba ito iyang natin? Anong next niyong gagalawin? Pinawisan na kayo ha? Pero maganda yan sa ano, yung pinapawisan. Ganda sa health. Ito si Kuya Parang, nagpapawisan kami sa'yo ha. Lunes na lunes ha. Kailangan daw simulan ng Lunes yung ano, paggalaw. Paglilinis kasi hanggang Biyernes yan sisipagan ka. Tanigis, hindi ah. Hanggang pagkawalang to. Hanggang Berlin to dahil hindi ano kasi ni swerte. Hanggang Biyernes kasi yan, masipag. Ano to? Itatanim niyo pa to? Ito. Ma! Saan niyo to itatanim? Yes, tulungan mo nga ako dito. Turong lang natin to. Kasi di ba nakakagalaw dito eh. Saan nilagay? Sa ibabaw? So, para walang kulang dito. Oh, ayan oh, nakapicture oh. Sipag nga ni Amit to. Hindi ako nakayot guys. Mamaya, Kasi ako pinawisan eh. ano ko na lang to, screenshot ko na lang. Kasi naka-video ako eh. Alin, double parking? Kaninong motor to? Yan. Kaninong motor to? No, double parking to. Tanggalin tong motor na yan, oh. Saan ba dadalhin yan? Dito lang namin kasi mag-aano kami dito. Ang lalakas yung dalawa. Uy. Amit, ilagay mo na dyan. Pinalisan na yung singit ko guys. Sana bukas. Patingin nga guys. Sana bukas. Buti pa si Amin nagsusulo sa taas. Ano, nakakausap ko di sarili lang. Bukas magkasama tayo. Ayan, ganda na oh. Wait Medyo lang, guys. maliwalas Doon na. natin yan eh. Ha? Doon natin yan sa dulo. Saan? Doon sa dulo. Tatanim ko yan doon. Kunin na natin to para walang sagapan dito. Ilagay na. Dapat kasi ano eh. Ah, putang ina, nagagalit yung bang dapat kasi isa-isa lang kasi no. Mama, nagka na namin kasi. Nga naman. Parang lalaki lang ah. Ang bilis. Ang bilis. Ang bilis kumarga oh. Eh, doon sa dulo, Amit. Kami nabera pa ka. Bagong ribbon pa naman. Galit kasi amin. Bagong iban siya eh. Uy, ang laki na ng kalabasa na yan ah. Oh? Di ba kalabasa yan? Ala, Pinatay na yung kalbasa mo. ayun oh, ang lalaki na ng dahon. Ah, tinanggal mo dyan sa gumapang sa ano. Gumapang na sa halaman.
Ayan, barangay hall tabi namin. Ayan. Mamaya antay namin yung basura. Para pikapin tong mga pinagpatanggal na dahon. Ayan. Bakit may tita ka ba? Kasi bakit siya nagsisimula mo? Wala kasing ganyan, ha?